Hey guys! Welcome again to my YouTube channel. They say I'm out of my mind, standing on the outside, but it's cooler, it's fresher. I like it here. They're all gonna say what they want. Guys, welcome again to my YouTube channel. Ngayon, gagawin natin ay what's inside my school bag. Guys, tingnan natin guys kung anong laman ng bag ko. Wala pa akong ayos. Okay pa naman. Unang laman ng bag ko ay booklet namin. Booklet namin sa advertising and sales promotion na subject ko. Dalawa. Isa sa akin at isa sa boyfriend ko. Second S. Headset, guys. Hindi ako nawawala ng headset kasi mahilig ako sa music. Pag vacant ko, nakikinig ako ng music. Charger ko. Ganito na to. Charger ko, guys. Kasi yung pasok ko 3 PM to 9 PM. Yung cellphone ko minsan nalolobat kasi nanonood ako ng YouTube. Then isang late lang pala ng bag ko. Saan ba yun? Tiyang! Dalawa ballpen ko, guys. Ano kaya susunod? Next is lip balm. Hindi ako nawawala ng Vaseline lip therapy. Kasi minsan yung lips ko nagka-crack minsan kasi sa lipstick ko na ginagamit ko. Sa mascara ko minsan kasi guys umaalis ako na walang ayos kaya late na ako pumasok tas mag-aayos pa ba ako. Doon na lang ako sa school nag-aayos. Then library card ko, alam mo ko. Library card ko, guys. Pasensya na sa picture. Hala. Hindi ko niligpit. Ano to? Ang dumi. Questionnaire pala ito. Sa exam namin nung Sabado. Saturday nag-exam kami sa Polsci. Questionnaire yun. Yan, ito sa kilay. Hala, sira na, guys. Yung cream ko. Yun yung nilalagay ko sa mukha ko kapag nasa school. Wala to. Pira ko, guys. Nasa school. Hindi nakalagay sa wallet. Then lapis kasi nung
Tuesday, last week, nag-exam kami sa sa guidance. Lapis yung pinapagamit sa amin, kaya lapis. Eyebrow ko. Para hindi ako nag-aaral, guys. Kasi laman ng puro left hand. Hala, ano to? Wala, guys, puro na to. And then, candy. Kasi minsan nagko-commute kami. Yung amoy sa bus. Hindi ko bet. May mga basura pa, guys. So, sorry. USB ko. USB ba? Kasi sabi sa teacher namin, hindi to USB tawag. Flash drive. Oh, yun. Flash drive. Flash disk. Kasi sabi ng teacher namin na hindi daw to dapat tawagin. Yun lang, guys. At itong barya-barya. Nana. Yun lang laman sa school bag ko, guys. Ito siya, guys. Oh.